Magandang araw, ako po si JN De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Naglaan ang Department of Health o DOH ng 1 billion pesos upang simulan ang pagpapatupad ng zero balance billing sa mga piling malalaking ospital ng pamahalaan ng mga local government unit o LGU. Sa pahayag ng DOH tong Lunes, January 5, kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naturang pondo na gagamitin upang gawing zero ang bayarin ng mga pasyente para sa basic accommodation sa mga kasaling LGU hospital. Layunin ng programa na palawakin ang zero balance billing ng pamahalaan na dati pinatutupad lamang sa mga ospital na nasa pangangasiwa ng DOH. Ayon sa ahensya, ibabatay ang pagpili ng mga LGU hospital na unang makikinabang sa programa sa antas ng kahandaan ng kanilang local health systems at iba pang technical na pamantayan. Kabilang sa mga ito ang pagsunod sa mga kinakailangang kwalifikasyon, reporting requirements at operational obligations upang matiyak na kaya ipagpatuloy ng LGU ang programa. Direktang ilalabas ang pondo sa mga kwalipikadong malalaking LGU hospital katulad ng kasalukuyang sistema ng zero balance billing sa mga DOH hospital. Hindi na rin mangangailangan ng guarantee letter mula sa mga politiko. Iaanunsyo pa ng DOH ang karagdagang detalye kapag natanggap na ito ang opisyal na kopya ng 2026 General Appropriations Act na nagsisilbing gabay sa implementasyon at mga patakaran ng programa. Ang zero balance billing ay bahagi ng hakbang ng administrasyon upang mabawasan ang gastusin mula sa sariling bulsa ng mga pasyente at mapalawak ang access sa abot-kayang serbisyong pangkalusugan, lalo na para sa mga mahihirap at financially vulnerable na mamamayan. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JN De Jesus. Magandang araw po.